Duwang a 20. Ay, yun. Gusto natin sa dinailan? Oo, gusto namin yan, te. Dito sa Palaw. Ilan po? Dua na, kuya? Dua, be? Ano po? Tudong ko na lang. Duwang. 20. Kanilot, nakabili na tayo ng ano. Gagamitin natin ng lutin mamaya. Ayan. Ito tayong tantol na may dinailan. Kayod. Yan mga kadulog, kayod. Ayun yung niyog pangkat sa dinailan. Yan. Isang buong bawang. Mga kadulog, santol to kailangan tong pigaan kasi maasim na maasim to mga kadulog. Mga dalawang gata lang ay mga dalawang piga na ganyan kasi maasim to eh. Pati sa dyan.
Tapos, balik natin. Tutubigan ulit. Tutubigan ulit. Bale, ito mga kajulos ang gagamitin natin pagluto ng dinailan. Ayan, ito yung dinailan, santol, karning baboy, purong gata, mantika, ayan yung sangkap, sili, bawang, sibuyat sa luya. Okay, mga kajulog, simulan na tayo magluto. Ayan. Okay, mga kajulog, bale sasangkot siya muna natin yung karne. Yung pork, yan po. Karneng baboy. Yung mga taba-taba at saka kunting laman. Mas masarap yan pagkaganyan mga kajulog. Yan o. Bali, una namin gigisain yung yung karneng baboy. Ayan. Yan. Para maging mas malasa siya. Medyo papag-crispy siya ng konti, tapos lalagyan niyo yung mga sangkap. Na yung luya. Luya. Yung bawang. Onion, sibuyas, yan, nalagyan na yung dinailan, pang palasa, yan, yun yung dinailan, yun, ganyan din siya, hanggang sa madurog. Haluin para hindi mag-torta yung gata. Yun. Yan, lalagay na yung pinigang santol. Yan. Wala kaming nakuhang kamiyas, kaya santol na lang yung nilagay namin. Pwede naman kasi yung santol pag walang kamiyas. Maasim naman to eh. Yan, lagyan natin ng paminta, mga kajulog. Pampalasa din yan. Ang bango na, mga kajulog. Hindi pa yan nagmamantika. Hintayin pa natin magmantika sa lagay natin ng sili. Pinakahuli yung sili. Siling haba. Oh, lagyan ng magic sarap. Baka naman, magic sarap. Ayan oh. Gamit na gamit ka dito ha. Bango. Ilagay na natin yung purong gata. Yan. Panalo sa bango. Ayan. Bango! Mantika na! Ba? Yung...
Ang sarap sa kanin mga kajulogs. Panalo. Hap. Kaso wala pang kanin. Maya-maya, titirahin ko ito sa kanin.